oh. Lalagay ko rin sa bulsa. Ay, may abutin pa ako isa. Ayun oh. Ah! Ah! Oh, diba? Oh. Sinog na to. Mabubuhay na ako. Ito. Nakakuha ko ng bayabas. New bagong pitas. Meron kami sitaw. Hintay ko natin yung ano. Huwag dito bahay yan eh. Ng ano, ginataang kuwan din ng talbos ng kamote, gagataan din natin. Wala nang halo-halo, gata lang. Tuyo lang yung halo nun eh. Okra. Wala tayong okrahan na. Labanos pala ito. Nakita mo? May labanos po kami. Wala pang ano. Natatanim lang. Mga okra. Labanos. Dami nakakuha. Oh, marami na. Di ba? Okra. Okrahin ko.
Kinabahan na ako. Taran! Okay na? Buha ako dito kayo. Marami talaga. Maraming laman. Ito oh, biyak kita ko dito oh. Ito may laman to. Ito oh. Oh, ito dito. Oo, Nay. Kala ko malaki, Nay. Bumibitak yung lupa eh. Malaki. Look at that. Dito yun sa bila. Sabi ko malaki ito, bitak yung lupa eh. Ngayon, bitak lang pala ang lupa. Nagkuha nito dito.